Mak, nagbuhat mo nabi. Bakit? Mawar daram-daram pa na yung luwal ng kwarto. Yung tao ba niya masih dyan, may gelbiya po. Masih kecil, bagel BM. Danom, mahal yan. Manang darum tamu, mineral yung darum tamu, kan ano ka kasih kecil kita darum tamu. Yung kapat ng mineral lang ay, kapat ng mineral Mexico. Ali, anya pa niya kamasa kita dyan, pa niya kasi mamanganong mamangon. Anya pa niya kang pupunta kang bahay, ni uling ating kangating kakanan, ating kangating paparuol. Ma, marang purpo yung mangan. Hindi mo sana sabi, na pakakalalin pa ako mga, narita pa rin nakamamanganong mamangon. Ma, karatak kumuha ka na no. Lemon noodles na mo piningulang po. Uisipan mo na mo, kasalira kang panulo, nung may kamatog mamang, ating kangating pupusit, o makanano ko niya nila ko sakit at yan. Tangin nga malasing kaya kayo. O natulog mo sa akin ko, dyan, dapat naman kayo patitak-titak mo, ang ganda naman, yung kamatog mamangan eh. Ini ako na may bugsugoy ka. Iyo. Masih pernah makaran. Maraming panahon na makaran. Ay, Joseph, magbawas ka kaya bagyak yung pamamangan mo, baka nito. Babawas mo rin yung pamamuta mo kasi siya. Nawalan mo sagat. Wala nung gawang ko, o sa ilitan na akong panulo. Irapin tatalab eh. O yan natatalab. O mariones kaya ka, o bawasan mo bagay yung pamamangan mo, tsaka kami nung panulo, kaya mga kasaging. Ang tatok na yung pamag... Ma, yak na mga saging. Nakapitong yung kasaging, wala nang buri mong kanon. Nakakutalapya. Dati na ka masanas. Dahil mga kakit noodles niya, ipapakang kaya ka, ulit pa niyan masanas. Ako katak-katak. Bakit? O nano yan eh. Itim. O nano kining iti may ni. Nanali ka naman, marap na mo sweldo. Ama niya. Sige, o pagulin mo, paninayin mo, Ken. Ay, Basta paninayin mo ako, ating kang binayayayang ka na ako, ating puro binayayay ka, sagulin mo. ganyan. O, ayun yan. O, Seri, nakang sisi. O, ating kang gardenia. O, ay ni pa. Seri, nakang cheese. Ano? Balang dito kami galang po. At pala sabi kaya kanan niro po password din. Bakit ko? 01, 02, 03. Nakapit mo yan. O sige. Makapakan mo. Makapakan mo rin. Ay, bisa ko niyan dokta ka pa. O yan, sabi ko kaya tayo po magbayo kayo. Dali ko niyan dokta ka. Ay, Diyos ko yung anak ko. Makano kang mga. Ano mo rin kayo ba? Salita ka sa tres. Ay, Diyos kaya tatambang nakaptakan Diyos niya. O yan, makano kang mga. Ay, Diyos ko makalunos niya yung anak ko. Makano ka mo na. Baka nataka. Ay, Diyos ko yung anak ko. Baka nataka sa akin. Masih ko pinadyan. Ay, sige naman!